nga ba maging eligible or qualified sa loan sa Pag-IBIG, lalo yung sa housing loan or home improvement loan? Possible kasi magkaroon kayo ng error message na katulad nito. So, i-double check muna bago kayo mag-apply online, kumpletuhin yung mga requirements or bago pumunta sa mismong branch. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Dito sa Pag-IBIG, kasama sa pwedeng i-loan is yung sa construction sa bahay o halimbawa may mga ipapa-install kayo katulad ng solar panels or solar energy para sa kuryente, pwedeng i-apply yan dito sa Pag-IBIG. Ang pwedeng abutin ay nasa up to 300,000 pesos. Short term nga lang pala kapag home improvement loan, pero kapag regular housing loan, pwedeng matagal yan up to 30 years yung pwedeng maging term. Pero dito, mababa rin yung interest na nire-require nila at may mga documents na i-require sila. Pero bago nyo kumpletuhin yung mga requirements at isipin yung interest para dyan, dapat i-check nyo muna kung qualified ba kayo or eligible. Kasi katulad nito, nagkaroon ng error na hindi na pala active yung member kahit matagal na siyang nagbabayad sa Pag-IBIG. Nakalagay dito na para maging qualified, dapat at least meron kang 12 monthly savings or 12 buwan ng hulog sa Pag-IBIG. Hindi naman kailangan sunod-sunod, basta in total naka 12 contributions ka na, pwede na yun, pero dapat yung isang contribution mo is nangyari in the last 6 months. So kung hindi ka active na member, ang pinakamadaling gawin dyan ay magbayad lang sa Pag-IBIG ng at least 1 month contribution bago ka mag-loan. At meron din kaming ginawang hiwalay na tutorial video tungkol dyan. Also, dapat kapag natapos yung term, which is normally 5 years for home improvement loan, dapat ay hindi ka pa 70 years old at that time. So, nakalagay dito na 65 years old or younger and not older than 70 pag natapos na yung loan term. Dapat din pumasa ka sa pag-check or sa pag-assess ng Pag-IBIG. Base na rin yan sa mga isasubmit mong requirements sa kanila. And also, kung sakaling meron kang na-foreclose, na-cancel, or na voluntary surrender na Pag-IBIG loan, basically meron kang arrears, automatically hindi ka na qualified para dito. And kung sakali na pasok ka sa mga ito, kailangan mo rin patunayan na pagmamay-ari mo yung property or pwede mo talaga siya ipaayos at wala siya kahit anong legal claims, debts, or restrictions para doon sa ipapagawa mo during this loan term, which is normally 5 years nga. Linawin ko lang din na pwede mo ngang hiramin ay nasa up to 300,000 pesos, pero may mga pagkakataon lalo kung yung sa solar energy or yung sa solar panel installation yung gagawin ninyo. Sa GSIS kasi nag-offer sila ng up to 500,000 pesos para sa solar energy loan, which is nakalagay dito yan sa mismong article nila na walang service fee at 5% interest. May mga nagsasabi na pwedeng magpa-loan ng up to 500,000 pesos for that case. So, pwede nyo i-double check pag nag-loan na kayo kasi i-confirm din nila kung eligible ka bang magbayad or may kakayahan ka magbayad para doon sa ilo-loan mong amount. And this time, kung sakaling alam mong qualified ka na, nakapaghulog ka na at least 1 month within the last 6 months at meron ka na at least 12 monthly contribution, ito na yung time na para kompletuhin mo yung mga requirements. So, una, yung form. Dito mo fill upan yung Pag-IBIG MID number mo, yung purpose ng loan, desired loan amount, and yung loan term na din, which is maximum nga ng 5 years. Hindi natin sure kung babaguhin nila to, your update nila. Ilalagay mo rin yung ibang mga information na hihingi nila, katulad ng collateral, borrower, beneficiaries data, tungkol sa iyan. Kung merong asawa, ilalagay din dito. At may mga itatanong pa tungkol sa bank accounts, credit cards, mga existing loans mo, loan and credit references, at marami pang iba dito. Normally, pwede mong kunin itong form na to sa mismong branch ng Pag-IBIG. Yun nga lang, pwede mo ring fill upan to sa bahay. Lalo, madadouble check mo yung mga hihingi nilang information sa'yo para nga naman hindi ka nagmamadali or hindi ka nape-pressure sa mismong branch. Kasi may mga information dito na kadalasan ay hindi hiningi, pero sa housing loan, kailangan talagang i-provide. Kung okay ka na sa form, kailangan ng one valid ID. Dapat government-issued ID. Hindi nila tinatanggap ang barangay certification or barangay ID for housing loan. Maging yung company ID, hindi rin tinatanggap. Proof of income naman, iba-iba yan. Kung nagtatrabaho ka dito sa Pilipinas, kailangan ng COE or yung compensation na pwedeng hingin sa HR. Dapat nakalagay doon yung gross monthly income o yung kita mo nang wala pang kaltas, maging yung monthly allowances.
Dito malalaman ng Pag-IBIG officer kung may kakayahan ka nga magbayad sa amortization mo. Kung wala ka ng COE pero meron kang ITR, pwede rin yan. Kung wala ka nito, pwede naman yung payslip mo within the last 3 months. Tandaan lang na for government employees, kailangan ng payslip within the last 3 months din at kailangan pa ng Certificate of Employment at ITR. Pero for private employees, any of the following, ibig sabihin isa lang dito ang hihingi nila. Pero idagdag ko lang din na just in case na nag-submit kayo na isa lang dito at hiningi ng Pag-IBIG officer ang additional proof of income, ibigay nyo na lang din kasi nakalagay dito sa bandang baba na other documentary requirements may be required by the branches. Yan ay for locally employed or private employee. For self-employed naman, ITR na na-certify din ng BIR, commission voucher kung meron kayo niyan. Ulitin ko lang, alinman sa mga ito, basta nagpapakita ng income ninyo. Pwedeng bank statements, rental payments, pero dapat papakita ninyo yung lease contract na notarized, certified true copy ng transport franchise, certificate of engagement or ITR form number 1701 at maging 2307. Kung wala alinman sa mga ito pero meron kayong document na pinangahawakan as proof of your income, lalo regular yan, pwede nyong isubmit na rin sa Pag-IBIG. That's for self-employed, kasama dito yung mga freelancers, yung mga professionals. Basically, hindi nagkatrabaho sa corporate. Ngayon naman, for OFW, ang kailanganan nila ay almost pareho din, Certificate of Employment or COE, signed by the employer ninyo, or employment contract ng POEA kung meron kayo niyan. Kung wala kayo niyan, pili kayo ng isa sa meron kayo dito, katulad ng payslip, OWA membership, overseas employment certificate, passport with working visa, residence card or permit, na nakalagay doon yung work as the purpose, and bank remittance record na din. So, yan yung sa proof of income. Regarding naman doon sa mismong property, is kailangan ng deed of negative pledge with promissory note. Ano ba ito? Scroll down lang kayo sa bandang baba, meron ditong template na pwede nyo i-download, fill upan nyo na lang din, at ipa-notaryo. So, meron ka na nung deed of negative pledge with promissory note. Ang kailangan naman is yung updated na pagbabayad ng tax doon sa property o yung amilyar. Kailangan ng resibo para dyan. Picturean nyo rin yung exterior ng bahay, kailangan colored. Vicinity map or sketch of the location of the property. Pinapakita yung mga landmarks. Kung sakaling gusto nyo i-drawing, pwede din, i-sketch nyo. Pero kung gusto nyo gamitin yung sa Google Map, pwede din basta malinaw lang yung mga hinihingi na lang requirements katulad ng landmarks nga. And katulad ng sabi natin kanina, ito yung mga requirements pero possible maghingi pa ang Pag-IBIG ng additional requirements sa pag-assess nung ina-apply nyong loan. So kung qualified na kayo, may mga requirements na kayo, pwedeng pumunta sa mismong branch ng Pag-IBIG at magbayad ng 1,000 pesos para sa processing fee. And then, kumpletuhin yung verification process, kailangan ng personal appearance dito. And finally, hintayin na lang approval at schedule ng document signing para sa loan ninyo at sa amortization details, kung magkano ba yung dapat bayaran kada buwan at magkano rin yung interest na i-apply para sa inyo. Yung interest kasi, nagabago yan, depende na rin sa market, pero sinabi dito na pwede sila magpahiram for as low as 3% per year, lalo kung early borrowers ka or first-time borrower. Tandaan lang na ang loan dito sa Pag-IBIG ay may kasama ng insurance. So, just in case na may mangyari, at least covered ito ng insurance. And para sa pagbayad nito, pwede rin itong gawin online. And that's it. Yun yung mga dapat nating malaman bago mag-apply ng housing loan or home improvement loan dito sa SSS. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!